Construction workers sa Vigan City, Ilocos Sur, pinasaya ng balitang amyanan sa 100 peso challenge. Tunghayan sa ulat ni Ivy Hernando. Pabalik-balik sa pagbubuhat ng mabigat na baldeng puno ng semento sa gitna ng tirik na araw. Ito ang halos araw-araw na pinapasan ni Mang Armando, 53 anyos ng Santo Domingo, Ilocos Sur. Dating nakikisakas si Mang Armando, pero nang ibenta ang lupa, nawalan siya ng trabaho, kaya namasukan bilang construction worker. Hindi ko akalain na ngayon pa akong tumanda, ngayon pa ako pumasok sa construction, ma'am. Kasi sa hirap ng buhay. 3 anak ang binubuhay ni Mang Armando, katuwang ang kanyang misis. Sa mga anak ko, ma'am, hindi naman matatago sa kanila na makikita nila yung pagod ko. Tinitis ko na lang, ma'am, sa hirap ng buhay. Ngayon, ating pawiin ang pagod ni Mang Armando sa 100 peso challenge. Ito na yung nabili natin sa Changi-Changi at sa halagang 100 piso, pilit nga naman nating tinawaran ng isang sando at kumuha pa tayo ng short ni Kuya na sana magustuhan niya. Kitang-kita sa ngiti ni Mang Armando ang saya ng buksan ng ating munting handog. Maraming salamat po, ma'am, sa binigay nyo na regalo, lalo sa GMA, ma'am. Walang istruktura kung walang construction worker. Kaya saludo kami sa lahat ng construction workers sa lakas ng katawan at tibay ng kanilang loob. Kasama si Norman Raka, ako si Ivy Hernando, naghahatid ng balitang amyanan.